Hello guys! Good morning. Sa likod din pa kami ng mga orders. Dahil nag-post ako sa aking community kung ano yung gusto nyo makita dito sa aking channel, sa ating channel. Kung ano yung gusto nyo makita. Sabi nyo, most sa mga nag-comment, may mga iba na iba din yung mga gusto, pero most of them, gusto nyo pa rin yung budgeting. Kaya napaka-importante na mag-comment kayo sa every videos ko para at least alam ko kung nagugustuhan nyo yung mga pinapakita ko na videos dito sa ating channel. And today, dahil marami nagre-request ito, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa, kung paano ka makakaipon ng pambayad sa mga bills. Na syempre, ito naman talaga kailangan natin sa pangbuwanan natin na diba? Kasi kailangan natin magbayad ng mga bills and minsan nade-delay tayo. So today, papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa, yung step by step na ginagawa ko. So papakita ko sa inyo ngayon yung mga ginagamit ko or yung tapos mamaya yung mga shoutout natin sa huli natin nitong video, i-shoutout ko. Medyo marami yun. Titingnan natin kung ma-shoutout natin lahat. Pero simulan na natin. So, ayun. Ngayon papakita ko sa inyo etong, actually napakita ko na to sa inyo, pero hindi ko na-explain kung ano yung mga ginagawa ko. Dito sa amin, every month, dati kasi, nung si Papa nagtatrabaho pa, is, ang ginagawa ko is, every kinsena, like for example, may bills kami na 200. Every kinsena, kasi sa isang buwan, 2 sahuran si Papa. So, every kinsena, nag-ano ko ng 100 pesos. Kinukuhanan ko ng 100 pesos. Tapos, sa next naman, parang hinahati ko, sa next naman na sahod ni Papa sa katapusan, mag-ano naman ako ng 100. Ay, hindi katapusan kasi yung sahod ni Papa is 5 and 20. So, bali, sa 5 and 20, titig 100 para mabuo ko yung 200. So, ganyan yung ginagawa ko. But since ngayon na yung pinagkukunan namin ngayon ng aming income is yung aming ang tawag dito, online na business. Sa mga nagtatanong, yes po, online po kami kumukuha ng aming pangkabuhayan kasi marami nagtatanong. By the way pala, hindi nakakilala sa akin, ako po pala si Christine, hindi po pala kasi marami nang bago tayo ng mga subscriber na hindi pa ako kilala, kaya dapat pala nag-introduce ako kanina. But anyway, so ngayon na hindi na si Papa nagtatrabaho fully na talaga sa business na talaga kami. Yung aming income is hindi na siya kinsena. Hindi na siya araw-araw. Bagkos. Every week, depende kasi si Papa talaga yung naghahawak sa pera. Ako lang, nanghihingi lang ako sa kanya kung ano yung mga kailangan. Pag nagbi-business ka, yun yung pinagkukunan nyo ng income, ipapaikot-ikot mo talaga yung pera nyo, diba? Kaya ganun, medyo mahirap siya kasi kailangan mo paikutin. And, syempre, kung paiikutin mo lahat, wala kasi minsan nakaka-addict din talagang mamili. Minsan nasa-short kami kasi nakaka-addict mamili. Para ka rin nag-shopping. Pero shopping na meron namang magandang idudulot pero hindi pa rin pwede kasi kailangan mo rin mag-ipon, diba? So, ang ginagawa ko ngayon, every week, depende, every week meron kaming withdrawal, depende. Minsan, twice or minsan thrice a week, depende kung wala talaga kaming stocks. So, kailangan namin mag-withdraw ng, minsan lumabot ng 3 times a week talaga, minsan. So, medyo magastos kami sa withdrawal fee kasi mayroong withdrawal fee 15 pesos pero tinatry namin na i-decrease yon, pero minsan talaga hindi namin kasi minsan, praise the Lord, hallelujah, maraming order, hindi kami makakapag so kailangan paikot-ikot talaga yung aming pera. So every withdraw ni Papa, so pag yung sa withdrawal naman, iba-iba yung amount, 'di ba? Kasi iba-iba din yung pag maraming mabilis ma-deliver yung mga sinend namin ng mga parcels, mabilis din yung pera. Pero most of the time, pag nag-withdraw kami, ang hiningi ko Papa 1,000. Every withdrawal yon 1,000 pesos. Minsan 2,000 binibigay ni Papa, ganyan. So ganyan, kasi si Papa yung tagahawak, so ako naman yung taga-budget ng pera. So pag humingi ako sa kanya, binubulsa ko na yun. Tago ko na yun, meron akong taguan. And then, saka naman, hinahati-hati ko siya dito sa aking
organizer. So ngayon i-explain ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. So napakita ko na to sa inyo. So nakikita nyo, ito naman yung mga basic na bayarin namin every month. And yung grocery hindi namin sinasali dito. Yung mga basic lang talaga kasi para relatable din naman sa atin lahat ito kasi lahat tayo nagbabayad dito. So eto yung dog. Sa dog naman lang to sa mga kailanganin nilang 'di ba, mga laruan or something ganyan, pero hindi talaga siya ganyan ka puro tapos merong tubig, merong kuryente, merong gas. At yan sa baba, yung nilagay ko sa pinakababa kasi wala na kaming tape. Kasi meron kaming monthly due dito na, hindi monthly due, parang bayad sa security guard. And meron din sa basura. So, kaya, sa pinakababa, yan siya. At siya sa gas, wala nang laman kasi naubos na yung gas namin. Kakabili lang namin. Gano'n sa last ng gas? Last week. Kaya wala pa siyang laman. Kasi yung gas namin, umaabot siya ng almost 2 months. Kaya, ayan, inunti-unti ko. At, yung dog, tubig at kuryente. Yung kuryente, medyo malaki siya kasi malapit na kami magbayad. Pero yung tubig, sabi ko nga, yung tubig namin is every 2 months kami nagbabayad kasi medyo hassle siya. Kuryente dito. Sa Manila, di ba, Meralco. Ang amin naman dito si Palco. Pero kasi yung tubig namin dito, hindi siya kagaya doon sa mga dito sa amin na na ginagamit is water district. Ang tubig kasi namin dito is tubig sa etong may-ari nito subdivision. So, sa kanila din yung tubig. Kaya sa bangko kami nagbabayad. So, medyo nahahaselan kami. Kaya every 2 months kami nagbabayad. Anyway, the bottom line is, kahit ano pa man yung ilalagay nyo sa organizer ninyo, kung hindi man tayo magkaparehas ng mga binabayaran every month. Actually, hindi pa lang to. Meron pa kaming ibang mga pinagkakagastusan. Ito lang yung example lang to para ma-explain ko lang sa inyo. The bottom line is, minsan, ang gusto ko lang talagang iparating sa inyo, kasi even sa mama ko, ganito din yung sinasabi ko palagi, na kung hindi ka talaga magsusuksok, alam niyo, kasi na-experience namin yan once nilagay mo lahat sa isang lagayan lang sa wallet mo, tapos grocery ka or something, like sa amin, most of the time ginagawa talaga is namimili kayo ng mga paninda. Pag nilalagay mo sa isang lagayan na napitaka, uubusin mo talaga yan. Kasi minsan, kailangan natin i-trick yung utak natin na kailangan talaga, wag mong dalhin lahat ng pera. 'Di ba? Like for example, mayroon kaming withdrawal na 10,000 pesos. Hindi pwedeng yung 10,000 pesos ilagay lahat sa isang lagayan. 'Di ba? Kailangan, pag withdraw pa lang, kukuha ka na doon ng 2,000 pesos. Tapos yung 8,000 pesos, bahala ka na kung ano yung gagawin mo. Basta yung 2,000 pesos nakaseparate na. Kasi kahit anong gawin mo guys, kukulangin talaga yan. Yung ipapamamili mo. But try yung kunin muna yung 2,000 pesos. I promise you, hindi nyo parang yung 8,000 pesos, pagkakasyahin mo yung 8,000 so minsan talaga yung utak natin, kailangan natin i-trick talaga. So, ganun yung ginagawa namin. Ginagawa na namin routine ni Papa yon, and I'm so happy na successful naman. Pero, pinaka-bottom line talaga dyan is kailangan magsuksok. Kasi lahat naman ng bills natin kailangan nating bayaran diba? So, kailangan nating magtabi talaga for the bills. Kasi, minsan, kaya medyo nahihirapan tayo sa bills, nangungutang tayo para pambayad sa bills. Kasi nga, hindi tayo nagsusuksok. Kasi lagi natin sinasabi, kulang pa nga yung pera natin para pang grocery or pang ganito. Kasi nga, kukulangin nga talaga siya kasi hindi ka nagsuksok. But pag nagsuksok ka, mapipilitan kang pagkasyahin yung natira. Oo. So, ganun yung advice ko sa inyo talaga sa mga naghihirapan mag-budget sa mga bills. Ganun dapat yung gawin nyo. Kasi na-experience ko na yan, guys. And talagang mahirap talaga kung hindi ka magtatabi. Lalong-lalo na sa mga nagtitindahan. Kasi 'di ba, kung tindahan lang yung pinagkukunan nyo ng like sa sari-sari store, syempre pinapaikot mo yung pera mo, pinapaikot mo. So, importante talaga na nagtatabi ka
Kasi pag hindi ka nagtabi ng pera, sobrang mahirap ka magbayad sa mga bills like kuryente, tubig. 'Di ba? Kung may internet ka pa. Oh, 'di ba? So ang dami mong bayarin tapos hindi ka nag-ipon. Mahirap, sobrang mahirap 'yan at na-experience na talaga namin 'yan. Pero sasabihin ko din sa inyo na maaring sa akin nag-work itong ganitong pamamalakad. Maaring mag-work sa akin. Maaring hindi mag-work sa inyo. Kasi iba-iba naman tayo ng mga control, iba-iba tayo ng mga napagdaanan sa buhay. And ako naman, ilang taon ko na itong ginagawa. Pero minsan nawawalan din ako ng control sa paghawak ng pera. And I'm so thankful na nandyan si Papa, na minsan si Papa nagsasabi sa akin na, uy, naku, wag. Pero may times naman na si Papa naman yung talagang gusto niyang ibili lahat ng mga paninda. Tapos ako naman yung sasabi sa kanya na, ay nako, hindi kailangan ubusin, kailangan magtabi ka. So iba-iba. So dapat talaga may teamwork dun sa mag-asawa. Importante talaga yon. Kahit minsan hindi nagkakaintindihan, pero at the end of the day, kayo pa rin naman talaga yung mag-uusap about dun sa pera, 'di ba? So ang ma-advise ko sa inyo, kung hirap kayong mag-budget, simulan nyo lang. Alam nyo yung simulan nyo lang. And then, kung mag-fail, then fine. Okay. Walang problema kung mag-fail ka. Kasi, dun sa mga failure na sa mga hindi nag-work na budget, makakakuha ka rin ng mga lessons bakit hindi nag-work, 'di ba? Kasi hindi naman ngayon sisimulan mo tapos pag sinimulan mo na okay agad. Hindi naman kasi ganun eh. Meron pa talaga mga pagdadaanan ng mga proseso. And kung mag-fail, then budget ulit. Kung hindi mo nag-work itong pag-budget mo ngayon itong sahod na to, try mo ulit sa next sahod. Ang importante naman is never give up. Kailangan mo lang talagang, kailangan tatatawa si Papa, never give up kasi wala na namang ibang tutulong sa iyo eh. Hindi yung mga kapitbahay mo yung tutulong sa iyo bayad ng bills. Ikaw lang din naman. At kung maputol lang kayo ng kuryente o tubig, problema nyo rin yun. Hindi mo pwedeng ipase dun sa mga kapitbahay o mga pamilya mo, 'di ba? So, importante na ikaw mismo yung tutulong sa sarili mo. Hindi pwedeng papetex ka lang, 'di ba? Parang magdadasal ka lang sa Diyos na sana sa pagdating ng due date, meron kang ipambabayad. Syempre, hindi naman ihulog ng Diyos yan sa iyo ang yung pera, di ba? So, kailangan mo talagang magtabi. Binigyan ka na ng kakayahan ng Diyos na kumita, and then gawin mo din yung part mo na magtabi ka rin para sa mga bayarin mo. Kasi responsibilidad natin yan, di ba? So, yun yung may advice ko sa inyo, and sana meron kayong napulot doon. And kasi ako din, marami din naman akong napulot doon sa mga kabiguan or mga pagkakamali namin. Well, nagkakamali pa rin naman kami ngayon, but at least kaya na naming i-manage o i-handle yung mga ganong problema. Pero ayun guys, yun sana yung may napulot kayo rin kahit na konti. And mag-comment kayo sa baba, please lang, kung nagugustuhan niyo yung mga ganitong topic, kasi para at least alam ko lang na gusto ninyo. Okay? Please like this video and mag-subscribe na rin kayo kung hindi kayo nakapag-subscribe. And see you in my next video, guys. Happy budgeting. Bye! And syempre, hindi ko pwedeng kalimutan yung mga shoutout ninyo. So, dito lang ako manonood titingin sa computer. Kasi dito tayo mag-ano. So, first na i-shoutout natin, Claire Yang from Angeles City, Pampanga. Ayun. Thank you and I love your budgeting idea, sabi niya. So, hi sis Claire Yang. Salamat sa laging panonood. And Cruz Family Vlog. Ako sa Saya din siya. Taga Cebu daw, taga Mindanao daw siya. Pero nibalin siya sa Cebu. And matagal na daw siyang viewer ko. And ayun, God bless sa'yo. Cruz Family Vlog. So, Bisaya siya. And then, si Jezabel Bangkil. Ay, Diyos ko Lord, nawala. Wait lang. Ayan. Pa-shoutout sis. Matagal na akong subscriber doon pa lamang sa lumang bahay nyo. At hanggang ngayon, subaybay pa rin ako. More video to upload. Yes, sana. Happy Heart Days. So, ayun. Happy Valentine's para sa inyong lahat. And, ayun. Hi sis, Jezabel Bangkil. And si Arlen Guerrero.
Eto, may mga pangalan dito na nakikita ko palagi sa mga na-memorize ko na sa kakaano. Shout out ulit sis, marami akong natutunan sa iyo lalo na sa pagbabudget. Kaya more budgeting, video budgeting pa sis, God bless. Yes. Gagawa pa tayo ng maraming dahil our family budget ito. So, hi sis Arlene. And Jadis Farm Vlog. Yan, tama ba? Jadis Farm Vlog. So, thank you. Hi, Jadis Farm Vlog. Siguro may mga vlog ito, diba? Siyempre. May mga, sila, videos. So, Jamaline Aqueza. Shout out, sis Christine. Salamat. So, maraming salamat sa mga viewer ko pala ito, no, mga nasa bahay pa tayo na kahoy. Si Sol Gelos. Baka may ko. Hello po. Kayo po ang kauna-unahan kong na-subscribe. Congrats po. Wow. Maraming salamat. Hi, si Sol Gelos or Jelos? Gelos siguro to. Kenom ano ba ito? Kinom at Setwab. Ang hirap naman ito. Ayun. Shout out si Monique po. Si Sis Monique. So, hi! And then, si Amar Had Salasim. Shout out sis, daghan salamat. So, daghan ito mga Bisaya nga mga viewer dire. Kasi syempre, sa mga kabalo, sa mga hindi nakakaalam, Bisaya po ako. So, si Esmermay Faundo. Ang hirap ng mga pangalan ninyo. Shout out din sis, thanks. So, ayun. Hi sis, Ismermay. So, ayun. Shout out sa inyong lahat. Ito sa YouTube ko to, na yung pinost ko. Ito yung mga nag-comment ng shout out. Dito naman tayo sa Facebook. Medyo kilala ko to mga pangalan na to. Si Marilyn Custodio, bless and your family. So, hi, sis Marilyn Custodio. Si Edna Seramolap. Hello sis, good evening. Pa-shout out. Ayan. Hello, good evening. Si Sis Jing, Argeles Mendinilia. Ayun. Wise Spender Ma'am. Ito yung na-collab ko rin sa Sis Jing. Panoorin niyo yung video sa Sis Jing. Ayan, magaganda yung mga topic niya doon. And matagal ko na tong friend si Sis Jing. And then sa kanyang ate na si Miss Daisy Mendoza. Hello po. So, salamat. Christian Lynn D. Pine or Pine? Christian Lynn. Ayun, hi! Pasensya na kung medyo hindi ko nabibigyan ng hustisya yung mga apelido at pangalan ninyo. Si Jennifer Lamau Mutalban Bungkaras. Ayun. Hello sa iyo sis. And si Junjun Labarento. Ayun, shout out sa iyo. Hi! Meron pa tayong mga lalaki ng mga viewer or mga asawa nyo ba to? Lynn Morelos Palomares. Ayan, shout out sa iyo. Hello. Si Asel Cese Olfendo. Ayan, waiting daw sa vid natin. So, meron pa tayong gagawin ng mga ibang videos. And si Irish Monica. Ayun, Irish and Ronel channel. So, dito, marami akong mga viewer na mga maliliit din ng mga YouTuber kagaya ko na sana ay suportahan nyo rin sila, 'di ba? Para at least magsuportahan na tayo.